siguro napapansin. Na araw-araw, nakakakita tayo at gumagamit tayo ng mga yaman ng agrikultura. Minsan, buibiligay ng local. Minsan, imported. Pero naisip nyo ba kung anong impact ng agrikultura sa atin? Sa mga kababayan natin, sa ating bansa. May ilang bansa sa mundo na malakas ang agricultural industries. Ilan dito ang Japan, Taiwan, South Korea, Malaysia, at ang Thailand sa Asia, at ang United States of America. Ang mga bansang ito ay mga leading importer ng iba't ibang pagkain natin, tulad ng gulay, manok, bigas, at iba pa. Tignan mo yung mga binibili ni Mami sa grocery. Di ba? Ang dami diyang produkto galing ibang bansa. Dahil malakas ang agricultural industry ng mga bansang ito, aba, mayayaman sila. Biruin nyo, sila ang nagpapakain sa napakaraming tao sa mundo. Medyo nakakaingit din, ano? Pero kung iisipin nyo, kaya din ang Pinoy yan. Bumalik tayo sa nakaraan. Noong 1970s, kilala tayo sa larangan ng edukasyon sa agrikultura. Maraming estudyanteng galing pa sa iba't ibang bansa ang pumunta dito para mag-aral. Tapos, dinala nila ang natutunan nila dito sa mga bansa nila. At alam nyo ba, umunlad sila. Bakit tayo hindi umunlad tulad nila? Baka dahil hindi natin masyadong nabibigyan ng halaga ang agriculture sa bansa natin. Ayon sa CHED, mula noong 2001 hanggang 2012, nagkaroon ng pagbaba sa mga kursong agriculture, forestry, at fisheries sa iba't ibang mga kolehiyo at universidad sa buong Pilipinas. Dati, nasa higit 94,000 ang mga enrollees sa mga kursong ito. Pero noong 2012, bumaba ito nang wala pa sa 50,000. Minsan, yung ibang nag-enroll, nagsishift pa. Samantalang dati, tayo pa ang dinadaya ng mga taga-ibang bansa para lang mag-aral ng agriculture. Ano kaya nangyari? At ano ang epekto nito ngayon sa atin? Nakakapanghinayang na kahit napakarami nating resources sa ating sariling bansa, ay umaasa pa rin tayo sa mga imported na pagkain. So, sino ang kikita? Sila! Sino ang uulad? Sila! Ang tanong, posible rin kayang maging mas maulad pa tayo sa pamamagitan ng agriculture? Ano sa tingin nyo? Oo! Kailangan, simulan natin to sa edukasyon at ibahin natin ang pananaw sa agrikultura. Kung akala nyo ang kursong agrikultura ay hindi magpapaulad sa inyo, diyan kayo nagkakamali. Pag mas marami na sa atin ang may kaalaman sa agrikultura, mas magkakaroon na tayo ng kakayahang palaguin ang agricultural industry ng bansa. Mas makakapag-produce na tayo ng pagkain natin para hindi na natin kailangan umasa sa pagkain imported. Tayo ang kikita. Tayo ang yayaman. Ang cool, di ba? Yaman sa agriculture. Agriculture yan. Oh! Nandyan na pala kayo! Fish expert ba kayo? Kapag pupunta ba kayo ng palengke o grocery, nahuhulaan nyo ba kung anong pangalan ng mga isdang nakikita ninyo?
Sige, aalamin natin yan. Eto, kaya nyo bang hulaan ng mga ito? Eto! Pas! O ito naman! Yan ay trout! O ito naman! Yan ang mackerel. Alam nyo, sa ibang bansa, gourmet ang mga yan. Pero, ang cream dory, alam nyo ba ito? Alam nyo, lagi yung ginagamit sa mga fish fillet, tsaka sa mga fish and chips. Alam nyo ba, marami tayong pinuproduce na cream dory sa ating bansa. Hindi na kailangan mag-import para makabili. Alam mo, ang totoo niyan, favorite ko ang cream dory. Noong 1995, pang top 12 ang katayuan ng bansa natin bilang pinakamalaking produsyon ng isda sa buong mundo. Pang fourth naman ito sa aquaculture production ayon sa Food and Agriculture Organization of the United Nations noong 1995. Fishery at forestry naman noong 1997. Ang fisheries ay may 18.5% na kontribusyon versus livestock at poultry na may 12.1% at 10.3% na kontribusyon lamang. Ang lumamang lang sa fisheries noon ay ang agricultural crops na may 54.1% na kontribusyon. Isa sa pinakamalaking daungan ng mga huling isda ang makikita sa bansa natin. Mukhang maganda talaga ang aquaculture business sa bansang ito. Kung iisipin ninyo, ang galing ano? Dahil dito kinukuha ng ibang bansa ang mga isda nila. Nakakatuwang isipin dahil kapag nasa ganitong business ka, siguradong kikita ka. Hindi kayo naniniwala ano? Mabuti pa, tanungin na lang natin si Sir Glenn Patikados. Sir! Paki-explain naman po ang fish agriculture dito sa ating bansa. Ito po ay isang napakalaking industriya sa Pilipinas. Kung atin titignan, ang fishing o ang pangingisda ay isang uri ng pamumuhay sa ating bansa. Ngayon, ang tinatawag natin na aquaculture or Philippine aquaculture ay binubuo ng tatlong klasifikasyon. Ito po ay, una po kaibigan, ay yung tinatawag na commercial fishing, yung municipal fishing, at ang aquaculture. Sir, gusto ko pong malaman, kumpara po sa ibang bansa, maganda ba talaga ang negosyo ng mga palaisdaan dito sa Pilipinas? Magandang tanong yan. Kung titignan mo, ang Pilipinas ang isa sa mga bansa na may pinakamagandang uri ng tubig sa buong mundo. Sir, kung gusto niyo pong magkaroon ng sariling palaisdaan, ano po ba yung kursong dapat kunin sa college? May dalawang klase tayo ng kurso sa pag-aalaga ng isda. Mayroon tayong 2-year course at mayroon tayong tinatawag na 4-year course. Pero, dahil ito ay isang negosyo, dapat importante din malaman mo rin yung isang aspeto, yung pagninegosyo. So, dapat alam mo yung technical at alam mo yung tinatawag na business side ng pag-aalaga ng isda. Sa technical side ng pag-aalaga ng isda, marami tayong mga paaralan, mga state colleges, mga state universities na nag-o-offer ng iba't ibang kurso sa pag-aalaga ng isda. Ito yung tinatawag na major in fisheries. Or may mga kurso tayong tinatawag na bachelor in science in fisheries, major in aquaculture. Meron tayong tinatawag na diploma in agriculture or diploma in aquaculture, major in fish production, fish processing, tsaka fish technology. Itong lahat na kurso na to, pwede niyong kunin kung gusto niyo matuto sa mga ganitong klaseng aspeto ng pag-aalaga ng isda. Maraming nagsasabing mahirap maghanap ng trabaho pagkatapos mag-graduate. Pero kung iisipin mo, kung ang kurso mo ay agriculture, pwedeng-pwede ka na agad magkaroon ng sarili mong negosyo. At dito sa bansang ito, pinakamagandang magkaroon ng negosyong palaisdaan. Ayos! Parang gusto ko natuloy mag-aral ulit. Sir Glenn, ano po ba yung halimbawa ng isda na madaling huliin sa lawa? Sa Pilipinas, may dalawang pinakasikat tayong isda. Ito yung tinatawag na bangus at
tilapia. Ang bango sa tilapia ay parehong inaalagaan sa tinatawag nating brackish water at fresh water. Kadalasan, makikita natin ang bango sa tilapia sa mga lawa tulad ng Laguna Bay at sa Buninaw sa Dagupan. Inilalagay sila sa tinatawag na fish pen or fish cages. Ngayon, kung wala naman tayong lawa sa lugar na yon, pwede rin silang alagaan sa tinatawag na fish pond. Kaya makikita mo, kahit saan ka pumunta, meron kang nabibiling isdang bangus at tilapia. Ngayon, maliban sa bangus at tilapia, meron din tayong isda na tinatawag na hito at pangasius. Yung hito, kadalasan nakikita nyo, iniihaw po ito. Masarap po yung kanyang laman. Ang pangasius po ay pareho din po ng hito. Masarap ang laman pero wala pong tinik. Ito po yung tinatawag nating fish fillet or yung cream dory fillet. At ito yung tinatawag na darling of Philippine aquaculture o yung tinatawag na superstar na isda ngayon ng Philippine aquaculture. Kung gusto kong magkaroon ng sarili kong palaisdaan, paano ko ito gagawin? Saan ako magsisimula? Kung magsisimula kang mag-alaga ng isda o maggagawa ka ng sarili mong palaisdaan, may mga bagay lang tayong dapat isaalang-alang. Unang-una, kailangan meron kang sapat na tubig. Ang pinaka-ideal yan ay meron kang free-flowing na tubig or natural na bukal sa iyong lugar. Anong klase ng lupa naman ang dapat gamitin? Pangalawa mong titignan ay yung klase ng lupa. Dapat yung lupang gagamitin mo ay kaya niyang magpatigil ng tubig o tinatawag sa English na water retention. Kailangan kaya niyang gawin yon. Anong klaseng lupa ang nakakagawa nun? Yung medyo tinatawag na clay loam soil. Pangalawa, kailangan mong maghukay ng lupa. Tulad ng paggawa ng fish pond na to, na lupa ang ginamit, ito yung pinakamaganda sa lupa. Dahil maliban sa magkakaroon ka ng pagkain para sa isda, yung paglaki ng isda ay mabilis kapag ang hinukay mo at ang ginamit mo ay lupa, hindi semento. Ano naman ang ipapakain ko sa mga alaga kong isda? Kasi sa pag-aalaga ng isda, may dalawang klaseng pagkain tayong ibinibigay sa kanila. Yung tinatawag na feeds, yung commercial feeds, at yung tinatawag na alternatibong pagkain ng isda. Yung feeds, maraming klase po yan. May tinatawag tayong mash, may tinatawag tayong crumble, may tinatawag tayong starter, may tinatawag tayong grower feeds, at finisher. Ngayon, ano po yung tinatawag na mga alternatibong pagkain ng isda? Sa bangus at tilapia, may tinatawag tayong lablab o yung tinatawag sa English na algae. Ito yung nakikita na kulay green sa ating fish pond ngayon. Yan po ay natural na pagkain ng isda. Bukod sa mga yan, may iba pa bang pwedeng ipakain sa kanila? Maliban po dyan, pwede rin po tayong magpakain ng mga tinatawag na trash fish o yung mga isda na wala masyadong commercial value. Tulad ng mga janitor fish. Maliban po dyan, pwede rin tayo magpakain ng mga tira-tirang pagkain. Tulad ng pinapakain nyo rin sa typical na mga pag-aalaga ng baboy, kinakain din po ng isda yon. Pwede rin po kayo tayo magpakain ng mga tinadtad ng mga gulay kasi kinakain po yon. Lalong-lalo na po sa pangasius at saka sa tilapia, kinakain po rin nila po yung gulay. Ano-ano ang mga branches ng fishery? May tatlong branches tayo ng fishery. Ang pinakauna-una dito ay ang tinatawag na fish culture. Ano ba ang ibig sabihin ng fish culture? Ito po yung scientificong pagpapalaki or pagpaparami ng isda para magkaroon tayo ng regular or stable na supply ng isda sa merkado. Ito po ay isang uri ng intensive farming. Ano ang mga iba't ibang paraan ng pagpapalaki ng isda? Una-una, yung tinatawag na fish ponds. Ang pangalawa, ang tinatawag na fish cages. Ito po ay isang malaking net na nakasuspend sa malaking lawa or sa dagat. Ang pangatlo po, ang tinatawag na fish pen. Parang nagkaroon lang kayo ng bakod sa loob ng lawa. Ang pangalawa naman na branch ng fishery ay ang tinatawag na fish capture. Kalimitan, ginagamit ang fish capture technology sa paghuhuli ng isda na nasa dagat. So, kaya gumagamit tayo ng barko, gumagamit tayo ng bangka, gumagamit tayo ng lambat, at gumagamit tayo ng mga fishing rod
para makahuli tayo ng isda. Ang pangatlong branch ng fisheries ang tinatawag natin na fish preservation. Ito po ay under na tinatawag na fish processing. Dito, ang ginagawa natin ay pinapatagal natin ang buhay ng isda kapag ati siyang isistore or itatago. Maraming paraan dito ng pagpapreserve ng isda. Una, pwedeng kang gumamit ng tinatawag na asin. Ang asin kasi maganda siyang preservative para tumagal ang pagkaka-imbak ng isda. Pangalawa, ang tinatawag natin ng tamang paglilinis ng isda. Siyempre, kapag madumi ang iyong isda or may tinatawag pang tiyan or laman loob, madaling mabulok ang isda. So para mapatagal mo yung pag-preserve mo sa isda, kailangan mong tanggalin yung mga lamang loob, yung mga hasang, yung mga maduduming parte ng isda. At ang pinakamagandang pang-preserve ng isda ay ang tinatawag na freezing. Sa freezing, ang gagawin mo dyan, isa-subject mo ang isda sa mababang temperatura para pwede mo siyang i-imbak ng matagal. Eh, Sir Glenn, kapag handa na ba ang isda, sa tingin mo, pwede nang ibenta yon? Bago sila i-deliver sa merkado, may tinatawag tayong conditioning ng isda or cleansing. Ito, ginagawa dito, parang pinapasukan mo yung dumi sa kanilang mga tiyan. Para kapag dineliver mo sila sa isda doon, hindi magkakaroon ng lasang putik or lasang liya. Kasi yon ay ayaw ng ating customer sa merkado. Sa ganitong klaseng isda, tulad ng panggaseous, tulad ng hito, ganito ang pamamaraan para mag-harvest at magbenta ng isda. Galing sa farm, dadalhin nila yan sa mga palengke. At pagdating sa palengke, doon nila ibabagsak yung isda at bibilhin ng mga retailers. Kung tatanungin mo ako, magkano ang kikitain mo sa isda? Kumpara sa ibang hayop, madaling alagaan ang isda. In fact, kaya mo magpalaki ng isda sa loob ng 3 o 4 na buwan. Yung sa panggaseous, hanggang 8 buwan. Pero magkano ang kinikita mo per kilo sa isda? Pagpalagay na natin, 10 piso ang kinikita mo bawat kilo. Kung ikaw mag-aalaga sa isang ektarya tulad ng panggaseous, na ang kaya mong ilagay sa isang ektarya ng panggaseous ay aabot ng 100,000. Kung may 10 piso kang kita, magkano kinita mo sa isang taon? 1,000,000 ang kinita mo na. Kaya napakagandang negosyo. Sa bangus, tilapia, halos ganun din ang kikitain mo. Kikita ka ng kalahating milyon bawat ektarya kapag ikaw ang nag-alaga ng isda. At hindi lang yan. Kung ikaw mag-aalaga ng isda, makakatulong ka pa sa komunidad mo. Kasi makapagbibigay ka, una-una, trabaho, at pangalawa, pagkain sa iyong lokal na komunidad. Kaya tara na, mag-alaga tayo ng isda. Salamat, Sir Glenn! Alam niyo ba, isa sa mga pinakamurang klase ng pagkain, ang isda. Bukod sa mababa ang kolesterol nito, sagana pa ito sa omega-3 fatty acids na makakatulong sa ating kalusugan. O, di ba? Ikaw na talaga, fish. Ikaw na. Isipin ninyo, lahat ng taong may negosyong palaisdaan dito sa bansa ay hindi lamang magandang kita. Pinapakain pa nila ang milyong-milyong tao sa araw-araw. At tinutulungan pa nila ang ekonomiya ng ating bansa. O, di ba? Combo meal lang, ano? Kompleto! Itong mga fishy friends natin, ito ang magpapayaman sa atin. Sigurado ako dyan! Ikaw, gusto mo rin bang kumita? Makakatulong ka pa sa kababayan natin at sa ating bansa. O paano? Pakabigyan ka ng award yan, ha? Busog ka pa. Sige! Fishy fishy! LANDBANK Gawad with Dubai Scholarship Program or Pag-aaral tungo sa maunlad na bayan.
is a program grounded on a strong education specializing in the fields of agriculture, as well as its related courses such as agribusiness or agripreneurship. This is a unique two-pronged scholarship program that offers both formal and informal or ladderized education in the field of agriculture. In partnership with the International Rice Research Institute and the Philippine Federation of Farm and Rural Schools, scholars under the program will enjoy 100% subsidy for tuition fees, mentorship in their chosen field of study, as well as E2E, or Education to Employment System for RITS graduates. Gawad Patnubay aims to change the mindset of the next generation on what agriculture is about by introducing a more progressive approach and opening the doors of possibilities that lie ahead. The LANDBANK Gawad Patnubay Scholarship Program, fostering the future of the countryside.